Dada niya ikat niya, madam-madam ang rap-rap. Aquarium ba tayo? Ano nga, pang-aquarium. Pang-antorium. Antorium. Hello, Mark. Ano? Hello. Ano ang tibaso? Naitawa, paso. Ano ang tibaso? Kaman o, dakwasong talugang ko. Mineral water. Yeah. Katay mo niya. Katag pala kayo kung dami rin ano. Ay, paumay na. Paumay na. Paumay na. Mga lakay makanap orange juice. Tadi ko no. Orange juice. Orange juice lang sa kanto. From this moment on, I give my hand to you, my heart. I can't wait to live my life. I can't wait to start. You and I will never be apart. Bangay mo, tricycle. Down there. Madi mo naala. Ang mamad. Ano nga naala? Man. Mommy, can I see Eh, it? berkakareka pa. Wait. Wait. Right.
ka na. Naalan eh. Mommy, could you put these fries in? Among kunan din dyan, doon ka sa pagsigsig na pala, paltat. Namun din dyan akuan. So ngayon nga nakaalangan dyan para man lang eh. Pagtagdag, nagbuduan na kanima. Sumisingatan. Ikaw nga rin na natin tayo sa agpanitang manon. Kure atay, tumok pa mo ito. Di na pa ngayon ukasa nun. What? Ukasa ka! Apa yung kasak? Ukasa ni Jenny, darat-darat na ni. Tapos ni Carol ka nung mo nag-picture ka sa dito ba? Kasi si Carol nakala. Pati-pati dulo na niya. Mayat to pa. Ayo! Idado! Naka-live ni Carol. Nag-live ni Carol niya panit ya. Well, nakitang day JJ. Wa, nakaala na. Oh, nika na. Yayawa, bibi. Labasan na katawan lugan ko. Nakilugan na lang. I can't help but cry, but I must go Wait. Tumiwas ke pulutan. after searching so long. 919. Ay, kamu ba? 919. Itang kanima, ikat na di galis na. Oh, Carrier 919. eh parpar-pulutan. What? Manigi. Ah, parpar-pul. Hindi jay. Ha, Left side na papunay dyan. ha, ha na. Itupis mo. Ha? Ha, itupis mo sa babasit. Sinadaktal uwi. Carrier.